Ang gugma daw sugalin maharaw nga misay, diri magsasari anay, magkali ano pa man. Mike. Ini nga gugma, kana didi dali. Eksasasani kita. Upin na Ini kita. nga gugma kung Upin na kita. lusay, bisan may lipong, makalilipay. Maestro, Ayun na. eksasasani. Open na kita, Mike. Open na kita. Oh, open na ngayon kita. Diri basta-basta. Bawal, sarado pa nuna. Bawal judgmental. Kung sarado pa, abrihin na. Tara, pag-istorya kita. Okay nga, tulong, maestro. Oo, mupay nga kulog pa aton nga tanan. Labi na ta aton mga viewers, sa aton listeners. Pasalamatan anay naton. Ang mga nag-abang, kumbaga sinisiring mga abanger sa naton siya na episode. Oo. Ang naton laban yan nga February. Kasumpayan na naton kuan, na naton na last episode at the first episode. Yes. Siring naton nga ang magiging contented aton discussion yan in partihan mga reactions, comments han Aton mga naging- abangers. Oo. So damo mga salamat sa mga nag-share, Salamat sila. ang mga nag-react, ganin damo ang mga nag-comment. So duduha ka pakyanan ta atong pwede ba tunon yan na. Tungod daligot at oras, mapili lang kita maduha. Sige, Ang una maestro. naton nga pakyana, di kang kan Jeremy Carpieso han Buronggan Samahan. Uy! Buronggan ba? Taga-Burunggan. Uy, mapay nga kulog mga taga-isti. Kumusta na kam? Okay lang kam? Okay lang kam? At tara man dabayot iya pakyana, basaga. Asya pa yun. Nasa ring man niya, maestro nga, Master Mike, naya kan hi pupoy kan basya didahan one. You have me at my best. She have me at my worst. Pero pinagi mo naman yun. Akala mo lang wala. Pero meron. Nilita mo. Nadadara ko eh. Sir, kita kasi karto. Sering masyadong marami ka nang napapanood, Carding. Alright. Sige pa na yun. Ang talaga niya magyana. As you know, naya ka ni pupoy kan basya didahan one more chance ng movie nga kailangan umagi haanay ha 3 months bago mag-value hitbuyap di kang nagbulag ka mo. Kailangan ba talaga 3 months? 3 months old? May 3 months. Maestro, panahon yan ha. Di rin natuso. Paano nalata ko kung mga reserva na Kagwapo ni. Bakit nagbayanan? Kung hinulat pakit ka 3 months, nag-text na ra kung saan pa ba kuno kita magbubulag. Ay, saan pa ba eh? Itak na pieces bubulagan ko. Kagagwapo. Well, kuan, ito nga 3 month roll, actually, di rin manaram. Pero may ako nabasahan nga, para talaga makamag-move on ka, eksakto, you have at least 6 months para magkaalahin na moving on. The least is 6 months to a year. 6 months good, maestro? Yes, oo. Di rin pwede. Palitawan din na lang. Ang proseso kasi para hindi mo pag-move on, kinahanglan ka kasi mag-mourn at the same time mag-heal. Okay. Oo. Eh di rin kasi pwede nga bagan basta-basta mo nala kakaliptan, basta-basta mo nala bagan ma-move on ka without going through ang proseso and moving on. Moving on. Oo. So, inagos kasi ito dida nga, kung di rin ka nga ni mag-agin eksakto nga proseso, itong imong mga issues at mga previous relationships, madadara mo. So, amin ito magdidikta. Baklag. Baklag? Bagang baklag. Parang pareho lang yan ito eskwela. Nagbulog ako ng college ako, nagbaklag ako. So, nakapasar man akong college, gintuman ko nakbaklag. Correct singon nito, pwede nga ito relasyon. Bakit so ganyan nagyapon kita na? Wala, hindi rin ka makakakanto sunod nga level at yung college or di ka makagraduate. Shout out na yan, baga teacher nga ikong mauna ko. Ayan, pamati ko paborito niya, mga ginpabaklag ako. Pabalik ako siguro, mata to mata. Siguro, amin to nga, di rin ka makakahuman yung college, yung graduate. Kung waray mo anay comply, waray mo anay humana at Baklag. baklag. Oo. Paro-paro yung Sa relasyon. relasyon kasi, baga nasa rin man nga, may mga issues kasi kada relationship. Kung di naman ito ma-resolve ba, madadarang mo ito masunod nga relasyon, kaya po itong magdidikta. For example, issue niyo itong cheating or dishonesty. So, in the next relationship, madadara ito. Pero nakabulik ito nga cheating. Cheating is good if you are not caught.
Kung mari ka kadakop, edi maupit yung relasyon yan, ha? Ay, aminin. Nakadamo kayo mag-cheating. Ay, sa tata, tingiro nila. Okay kita nila. Hindi na kumakalit, tabot lang. Okay. So, ano, going back itahan 6 months. 6 nasa months. kita nga. Paglagi Ano na ba ito kasi? 6 months. Oo. Ano ba kasi nasa man? Para maka-build kino sa nga habit, Okay. you need 6 months. Okay? So, nagkasito nila nga, at sa katawa, maging parte na nga natin kinabuhi, you need much time. Much time. Okay? So, and moving on, may proseso, you need more time. And the least kaging sasuggest, according nga na ako baga nabasa, so, the least time is 6 months to a 6 year. months to a year. Okay? So, may proseso ka nga agian ito. Kaya kung ito, mamadalion, mananabuhi ito din. May dito. Gusto ko madalion talaga. May dakito baga sinisiring maestro nga pag-ampo. Uy. Oh, may dakito parang madali. Parang mga wash out ang mga gusto na nila mag-move on. So para niyo takong teknik, effective yapin eh. Init mo pa sa pamati ha. Masabat ka lang, ikampo mo kami. Amen. Taylor Swift, patron saint of moving on. Baton, ikampo mo kami. Amen. Otro, Taylor Swift, patron saint of moving on. Ikampo mo kami. Amen. O, diba? Para. Anak ko na mo ito pero hindi lang ito masubay. Anyway, mga open, okay lang kita nila. Okay. padayon kita ha. Padayon. Padayon kita han. Ikaduha nga pakyahan na. Ang pakyahan na nga ikaduha, mati kang Joaquin. Oy, shout out, Sir Joaquin. Shout out, pa-shoutout. Salamat, ka-open. Salamat. Hindi na niya pakyahan na, kung tinuod ba talaga nga it feelings na fade. Okay? Actually, ini nga pakyahan na pwede naman baton na hanaton previous nga episode. Yes, kung nakita si Joaquin. Oh, actually, nakita ito sigurado. Ay. Kaya di rin yung mga pakyan, kung maray magkita. Oh, susas siya ngayon. Ang feelings na fade, kung feelings ba na fade, tinood na sige tanong, the nature of feelings fleeting, karosingon, unstable iya. Technically, nagiging unstable ang relationship kay nababaguman ang imo. Ito, may nahinunom doon mo na kitong akong to. I remember the boy, but I don't remember the feeling anymore. Okay, di ba? Okay man yan. Sunod ba kanta kita? Nag-eskwela ko ng English. Alright. So, para ba ito nung outro? Yes, na faded feelings. Sa philosophy, may na sinisiring nung ako, bagan, ang bato nito din, nasiring man nga, everything becomes evil. Ha? Oo. Everything? Everything. Nasiring ano sa mga philosopher nga, everything becomes evil kay, usa nga butang nga imo gusto, adlaw-adlawon, permanentihon mo, maabot man ta punto nga masusumhan ka. Too much love will kill you in mysterious ways. There is no surprising. Tama na ba? Ambot. Kung nakakabatikit, Nagiging evil ngayon. ang hindi na kasi cliche nga kasi, no? Familiarity breeds contempt. Oy! So, nagiging familiar ka na nga sa kabutang, naabot ang punto nga nasusuman ka na, sing pamanta ka nasusuya ka na. So, ito yung feeling nga nasusumo, that becomes the evil thing. Evil. Time will come nga ang imuging kakagustuhan, kadidirian mo. Harelasyon na sa ring man. Pansin na, kung ano ito ni mo naaayunan ang usa ka tawo, eventually, amo lang itong magiging rason nga mauyaman ka, masisinahan mo ay iya. So for example, mapakyaran, ano ba't naayunan mo ang usa nga hayong partner? Kasi ka, kay simple hiya, kay buutan, kuno, kay marami yung mistida, kay sexy hiya. Actually, amo lang itong magiging rason kay ano nga masisina, mauyaman kay iya. So for example, ano yung pagiging simple, maabot na punto nga bagan, hala, di ka naman mga mistida, sobrado ka man ka-simple. So naabot na punto nga, di mo naaayunan before nga simple na iya, Magiging... nauuyaman ka na. Yes, Okay. So, ang mga baton ni Joaquin? So, na pananato, no? Feelings ba na fade? Oh, yeah. Yes. Kadugangan na natin baga input para aton discussion today. Nagkaada kita ng interview. Iyon. Okay. Interview para han mga tao or nagkaada ito sa relasyon nga diriya common or ang durdilay Durdilay nga klase. relasyon. So para han Ulakway or mga tsura at mga iba-ibang klase ng relasyon. para kasayuran, mamati kita. Years. 30 years na po. 30? 25 years? 11 years. And counting. Yeah. 3.5 years as a couple, but we've been married for 1.5 years. 1.5 years.
2 years, turning 3. Okay with those. Together? No. No, not together. Mag-aaway kami, Kasi babaguhan kami. I'm OC, tapos siya And fast. he's fast, tapos hindi maayos. So mag-aaway lang kami. So I'd rather do it alone. I'd rather do it alone kaysa together. Okay, that's part of a married life. Saling padi. If you are lazy, don't get married. Kasi love is parallel to service. We share house chores. Yeah. So even our son earlier cleaned the bathroom. Yeah. So we share. Chores, house, I don't mind. I do the chores. I do the mind. No, No, never. no. He's lying. No. Sige na nga. Okay. Maulog, tugtuol. Ayaw doon ito pagtuol, kadiri. Tidak nagdadabog dito sa Ang gini. ulan yung kala. Yung kala. Reman. Reman. Kaya mga naman ako iya. Di man iya. May malabad. Yan na. Ano na malad to. Tapos na. Sahay? Oo. Hindi mo iwasan. No. No. We are very confident. Most of the time. Ayan lang mga ex. When I close my eyes. Me, when she closed her eyes. Right then and there. The first time I met her. Really? Ako, pagkita ko iya. Itong adlaw. First time I saw her. Wow. When I see her, give a kiss. See? Kung magkita ka na, when I saw her, and then you have a kiss. Yes. No. No. No, No, me I don't too. know. No. I don't know who is that now. I don't remember my first love. Bro, nabungol. First love? Last love? Oh, every night. Ako, always, and I don't tell her the real price of what I'm buying or gaano karaming binili ko, then magkakalit yan, for sure. But I end up knowing anyway, finding out. Me, that I still see my exes. Now he knows. No, I know, you tell me naman. Well, not all the time. Ang mga niya nga, pag-asawa ng may kuya pa. Pero may breakfast. Nabarulo ko diya. Pagkasal. Dua. Pag surprise ko lang iyo, pero most of the time, stories that life and all, marami. Pag masaring ako nga, pag kilaya pag labit ang uniform, gusto ko may palabang. No. Yeah. Yeah. We are that open. Ang gugba, sugadhin, maharaw nga misa. Hindi rin nagsasarit anay. Kadi ano pa man. Hindi nga gugma akong lusay. Sa malipong makalilipay. So, happy Valentine's Day from Norway. Bye. Alright. So,
Kasupahid doon nga kuan, kung nakikita kita, may dadidaduduha nga interesting nga kuan, mga Yes, pakiana. mga pakiana. Okay. So una, nasa man, nasa nga sa dito, first love ko no never dies. First love never dies. I just want to say that I still love you. Natuod ka no? Patay na akong first love. Di na git natuon. Patay ba? Siguro, masisiring natin nga, first love never dies. Kasi pa man, pinakauna ko na, di rin mo nakakalimutan. Oh, Pero, ano sabi ko, ibang i-connect natin ng kanina nating discussion, kung wari ka makapag-move onin mo upay, nagkakadak ito nga mga matag siri-siri nga baklag Yes, ngayon. baklang. Now, ano ka doon nga pakiana, nasiring man, do you ever get jealous kung ang imo, uyab, or karelasyon may kaistorya nga iba? Derek. Sige, istorya lahira. Derek, wapo man na ako. Anasa nga nag-misis. Ano ko ang sinisiri ko nila, is jealousy wrong or is jealousy Derek, good or bad? Derek nagjejelos ito nga mga kuwan. Mga kaistorya niya nga mga gwapo dita. Jealousy kasi, kung kikitaan natin, it's a good sign. Good sign. It's a good thing. Kaya no, nagpapakita ito nga in love ka talaga, nagpapakita ito nga higugma mo sa katao. Kaya there's a part in us, kung naghihigugma ka nga, gusto mo maging exclusive. Oo. So, ang problema lang, kung ikaw, di rin mo makarawat nga nagsiselos ka, ito nga hindi deny mo. Di rin man nagsisilos. Magkakaistorya ako, mga kilala na nga mga gwapo. Okay man la ako. Pero again, jealousy is a sign nga naghihigog maka-exclusive. Pero ang sisising natin, nagiging maraot la ang pagselos. Kung hindi natin pagselos, nagbubuhat ka na, ikaka-toxic your relationship. I see. So, kasi ito nila nga, ano mo jealousy, kung nagiging di rin na tama, di rin naging healthy, nagiging possessive ka na, Possessive? nagiging Sa liban na makangaralas. Possessive. nagiging paranoid ka na. So, nagawas nga, ano mo jealousy, di rin malain. What you do out of jealousy, labi na kung nagiging toxic ka na, nagiging paranoid ka na, ito nagiging maraot. Again, jealousy in itself is a good sign. It shows nga, naglalab ka. Okay? Now, ato natin mga gipakita kanina ng mga videos, makikita natin nga, anduridilain nga klase ng relasyon. Ang common natin is an heterosexual, female-male. Nakita kita kanina han relationship han same-sex relationship. Okay. Nakita kita han relationship nga may dako nga age gap difference. Oh, Nakita yes. kita han relationship nga iba ang nationality or Ang mga foreigner dita, alright. Pero, in fairness, may kung mga kakilala nga, di rin nga tanan ngayon, nga bakay nag-aasaway rin foreigner para lang mag-Rico. No. May dagat tanan. Genuine love. Oh, yes. Oh. Natural, kay gusto nira, type nira, choice nira nga foreigner, o di ba? Correct. O di ba? So, so sumahon natin, kikita natin niya nga, itgugma, waray uusa nga nawong. Waray usa nga hulagway. Diri usalit na it gugma. Alam, Ang gugma, durodilain. diro dilain. Dili kita pwede magsira nga, love should be like this, love should be like that. Nice. Kay waray nakakakapot. Kung ano iton usa lang nga nawong, kay durodilain niya. So, Magkadurodilain. kikita natin, what is common among this kind of love? Love. So, usay to nila is that love knows no gender. Gender. Love. Yan ha? Love knows no gender. Love knows no gender. Love knows no age. Age. Love knows no boundaries. Boundaries. And of course, diri uusala nga nabong. Diri uus. Bottom line, love is a choice. Love is a choice. Maestro, nagsusus ako sa katuig. May dako didigya ko gusto igpako na mga ka-open nga. Di ka mga Kung baga parte ang relasyon, a perfect relationship. A perfect relationship isn't perfect. Isn't ba? Isn't. Is not kumbaga English. It's just that both people never give up. Amen. Bottom line. Yan, okay. Bottom line, Love is a choice. Lidahan natin first episode, nga to yan na, nakikita natin, nare-realize Okay. natin that indeed, love is a commitment, love is a choice, and nakikita natin nga kung itgugma nakabase sa nga conscious effort, conscious effort. mas halarong, mas stable, siguro di naman masaya nga perfecto, pero makakasirin kita nga mas worth it. Worth it. Maestro, para gyapon ang mga simple man na broken hearted dida, syempre tagaan natong gyapon mga sinisir nga pag-ampo. Okay. Okay, kanina nagampo kitang mga moving on. Mga broken hearted, ang iyolay babaton, hubuga kami. Okay. San Miguel Bear, Patron Saint ang mga broken,
huboga kami. Yan, di ba? Speaking itong kan San Miguel Beer, May dagang panginig ko doon. magpapasalamat kita na doon mga Oy! sponsors. Damo nga salamat! San Miguel Beer, lalo-lalo na nato na sir, di dahi, Mr. Nakalimutan ako. Ramon ang Ramon Ang ngayon, sorry. Mr. Ramon Ang! nga nila natin pinakamarasa nga kape. Oy! Takloban. Tungod ang kamarasa, naubos na kanina pa. Waray pa magtitika nga nato na episode, naubos na. Oo, damo salamat and Damo nga Descanso salamat, Cafe. Descanso Cafe. Ayan. So para na pabilin, damo nga salamat, han iyo pamati, han iyo pakikintara. Thank you, thank you. Para iyo suggestion, para iyo comments. Umin. Una, like and subscribe. Dire ikaduha. Una man, like. Like and subscribe. Oh, subscribe. So kung may alam mo kadugangan nga topic or kung ano man nga isasuggest nga gusto natin pagrestoryahan, i-comment lang ang post. Yan. So, damo nga salamat han iyo pagtagad, damo nga salamat han iyo pamati. Hasta la vista. Ibi, double heart. Double heart man ano.